Hello guys! Good morning! So yan, kakagising ko nga lang pala. Anong oras na? Alas 10 na. Okay, alas 10? Anong alas 10? 11:43 na ho. 11:43 na. 11:43 na nga pala. Tapos ayan, kakagising ko lang sila. Papa sila mama. Nag-start na sila mag-flooring. Kaya ayan. Tapos sobrang lakas guys ng ulan. Kung alam nyo lang. Doon sila naghahalo. Wait lang. Naghahalo sila. Ay! Oo! Dito sila naghalo. Kasi ubos na yung halo. Dahil tanghali na, magpiprito ako nitong maling na ham. Ayan. Ham to, diba? Oo. Maling na ham. Kaya ayan. Dalawa to guys. Hindi naman sa amin kasi ang isa lang. Dalawa to guys. Kasi hindi naman sa amin kasi ang isa lang. Oh my God, ba't tanghali na ako nagising? Ang lamig kasi ng panahon. Super lakas ng ulan. Ayan o. Tapos ang lamig-lamig pa. Ayan, magprito muna ako ng tanghali na kasi. So ayan guys, hindi ko mabuksan kasi pinabukas ko. Ay, hindi kasi matalim yung kutsilyo. Mapuron. Kita nyo yun guys, na ulan na yan. Nakakainis na. Ano? Taktakon na. Ay! Taktak ka mama, nulog. Ay. Guys, nabuksan na siya. Oh. Nagulog siya. Ano yan? Ito, maganda ito. Ito. So yung mga namin guys, mga kutsara na panluto. Nandun sa kabilang kusina. Hindi ko na kinuha kasi umuulan. Uy! Oh! Nagatitik siya. Uy! Sabihan niyo ako pag sunog na. Sabihan niyo ako pag sunog na. Bantayan niyo muna ha. Guys, ba't di niyo ko tinawag? Pasunog na siya. Ang taba ko naman. Grabe naman kayo sa akin. Oo na, mataba na ako. Okay na kayo. Hindi na tayo bate. Oo na, mataba na ako. Tanggap ko na. Ayun na. Ayun na, body shamer kayo.
Ayan na siya. Ganyan ba? Or sobra sa pagkaluto? Ganyan. Ewan ko. So, ayan na guys, yung naprito natin. So, nagprito din ako ng crispy burger. So, ayan na. Kumain na kayong lahat. Guys, si Bunso, kakagising lang din. Alas 12 na ina. You know? 12:15. Pao na ina. Inom ka ng takol ng tubig. Baka kaya nagsisigarilyo ka. Hindi ma. Ma, kalak na. So ayan guys, tapos na po kami kumain. At ayan. Hindi, nagpupulaan siya. Ako na. Ay! Ay! Yan. Guys, umulan na naman siya. Hay nako. So yun guys,
Yan na nga pala ang nangyayari dyan sa loob. So yun guys, kukulang ata yung yung buhangin. Wala na kaming buhangin. Parang hihiram na lang ata kayo na Tita Joy kasi meron pa ata dyan na buhangin. Tapos mag-order ulit si Papa. Kasi hindi pa tapos yung sa kwarto. Maghihiram si Mama ng buhangin kila Tita Joy. Sige, pinat. So yan guys, kulang siya. Ayan. Kulang siya. Tadaan! Yan, tatapangin ka yan. Yan talaga. Sarap pa. Huli pa ba? Siguro naman. Tasya, nagadiyan pa? Apat? 5? Kailangan daw 5 sako. Makulo na. May ibag kayo ito. Hindi, punta mo gano'n eh. Punta sa mga gamot mo sa atit mo. Hindi ko mo. Guys, patuloy pa rin ang paggawa at meron tayong unexpected message from Ate Angge. So yan, nagkaka-message lang sa akin ngayon ni Ate Angge. Sabi niya, ay una niyang chat, sabi niya, kat magad akong Gcash mo, hiningi na yung Gcash ko. Sabi ko, la for real, tapos silan ko yung Gcash ko, tapos kung para, kung kanino galing. Kasi nga, one time, pinadaan lang din kay Ate Angge, yung kay Sir Neil Nolasco. So yan, ipadala ko itong Christmas gift ni Kuya Neil Nolasco sa'yo. Kang Pasko pa sana ito, kaso nagka-problema pag-withdraw ko. Hindi ko nakuha yung pera, kaya ngayon niya pinadala. Kaya pasensya na din. Kaya, meron pala sa ating Christmas gift si Sir Neil Nolasco, kaso hindi nga lang, kay Ate Angge niya kasi pinapadaan. Kasi hindi, nagka-problema nga daw yun sa bank account siguro ni Ate Angge. Kaya yan, ngayon na lang daw. So yan, hindi ko pa alam kung magkano. Pero thank you so much po Sir Neil Nolasco. So yan, pwede pa po tulong pandagdag po sa pinapagawang kwarto ni La Papa. Yung mga kulang pa pong materyales. Kaya
Ayan, thank you so much po. Ayan, pati kay Ate Angge dahil siya yung naging daan kasi nga si Ate Angge yung contact ni Sir Neil Nolasco. So ayan, maraming salamat po sa mga sponsor. So ayan, grabe, expect ng cellphone lang ako tapos bigla lang nag-chat si Ate Angge. Ang unang chat niya pa agad, tayo daw ng Gcash ko. Sino di magugulat niyan? So ayan, hanap lang daw siya ng Gcash. So ayan, thank you so much po. So hindi ko pa alam guys kung magkano kasi hindi pa naman nasi-send. So ayan, thank you in advance po. Nag-Christmas po pala to. Oh my gosh, thank you so much. So ayan guys, patuloy yung pag... Ayan na. Hindi pa rin ako kapaniwala. Oh my God, Sir Neil. Thank you so much. Love mo pala ako. Charot. Antayin natin yung message ni Ate Angge. So, ito na po mga kabikulan na nasend na po ni Ate Angge. Sa Gcash ko is, ayan po, 5,000 po. So, ayan, maraming salamat po Sir Neil. So, ayan, kay Ate Angge at sa mga sponsor po. Ayan. Thank you very much. Thank you so much. Tara na. Silipin na natin sa loob. Ayan. Ay, tapos na. So, ayan, bibili si Papa ng, ano pa papakalan mo? Semento, buhangin, tapos mga ilaw daw. So yan na, pwede namin yung gamitin para dun sa mga kakailanganin pa. So yan, thank you so much. Ayaw nga pala guys, yung mga ano pa, pintura ganyan. Kasi ano yan, tawag yan, paplasteran. Kasi pangit naman kung ganito lang siya. Ayan, oh. And maraming salamat po sa inyong lahat.